ibig sabihin nyo, Yusek Halad, yung nabanggit nyo yung term kanina, overwhelming. Yung purpose nga nitong several bills na nakapile, para maalis na natin yung mga hadlang sa overwhelming. So, kung kayo ba ibibigyan din ng operational arm, halimbawa, departamento na ito, meron din kayong construction arm, halimbawa, hindi ba mas lalong mapapabilis yung sinasabi ni Secretary, ni Senator Lacson? Isang concrete example, malapit-lapit na lindol, hindi pa nangyayari yun sa Metro Manila, baka hindi na lang overwhelming yun pag lumindol na 7.2 rito sa Metro Manila, baka hindi na natin makonvene yung NDRIMC, baka mawala na yung OCD sa Aguinaldo pag nabiyak na yung buong EDSA. Yung huling lindol, Porac, Pampanga, ganong kabilis yung naging proseso? Sinali natin dyan yung National Historical Institute para magawa yung simbahan sa Porac, Pampanga. Ganong kabilis po yung naging proseso doon. That was several months ago, during the height of the campaign, if I can recall. Frankly, sir, I still have to see any interventions for the rehabilitation recovery of Region 3. Yun na nga sinasabi. Yun din ang sinasabi ni Senator Subiri. Para mapabilis na lahat ng ito, and it appears, I've been talking to Senator Bato, parang you're a bit hesitant to accept the urgent need to have a separate department. Parang ang sinasabi nyo, mas mabuti pang i-lodge pa ito sa iba't ibang ahensya, pabilisin na lang yung proseso ng pagpapatakbo ng papel, pero ganun din yung sinasabi ni Senator Subiri, baka dumating ulit tayo dun sa finger pointing, blame game, lalong-lalo na pag nangyari yung the big one sa Metro Manila. Baka abutin tayo ng taon bago tayo maka-recover.